OFW deployment ban? Higpitan ba natin o ipagbawal na natin? Yan ang ating tatalakayin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Marami pong nagpapanukala na dapat nang higpitan ang pagpapadala ng ating mga kababayan sa ibang bansa upang makapaghanap buhay at magtrabaho. Dahil sabi nila, ang problema, napakaraming mga nabibiktima at maraming mga naubusong mga kababayan natin sa ibang bansa. At bukod doon, nahihiwalay pa sila sa kanilang pamilya at nagkakaroon ng maraming social issues dito sa ating bayan. Ngayon, aralin natin at himayin natin kung tama ba itong ganitong klaseng pananaw. Una, isipin natin at alamin natin kung meron bang sapat na mga trabaho na may aalok sa kanila rito sa ating bayan at kung yung mga trabahong yon ay magbibigay ba ng sapat na sahod para sila ay mabuhay ng maayos at mapag-aral nila ang kanilang mga anak at mabigyan nila ng magandang kinabukasan ng kanilang pamilya. Ang kasagutan po dyan ay hindi po. Marami pong mga kababayan natin ang naghahanap ng trabaho sa ibang bansa dahil kailangan nila ng mas magandang sahod na hindi nila makuha at matanggap dito sa ating bayan dahil nga kulang pa ang progreso ng ating ekonomiya at na mabigyan sila ng tamang trabaho at maayos na kabuhayan. Kaya po kung iisipin natin, kung ipagbabawal po natin ang pagpapadala at ihigpitan natin ang ating mga kababayan sa paghahanap buhay sa ibang bansa, ay para na rin natin sinabing dahil nadisgrasya ka sa pagmamaneho, huwag ka na magmaneho ulit. Hindi po yan ang tamang solusyon. Huwag po nating pakitirin ang ating pag-iisip. Pagkus palawakin natin ang ating pag-iisip at hanapan natin ng tamang solusyon ang bawat problema. Ang isang problema ay hindi malulutas ng isang solusyon na magbibigay pa ng mas maraming problema. Kung naririto sila sa ating bayan at hindi sila makapaghanap ng maayos na hanap buhay, ganoon din ang mangyayari sa kanila. Magugulo at masisira ang kanilang pamilya at hindi lang yon, maaring maligaw pa sila ng landas at maging kriminal pa sila. Ngayon, kung sasabihin naman natin sa ibang bansa, maaari sila mabiktima at maabuso, tingnan natin ang numero. Ilan lamang ang porsyento ng mga kababayan natin ang nabibiktima at naaabuso. Kung napakaliit lamang, siguro dapat natin gawin. Lalo pa natin paitingin ang mga proseso sa ating mga embahada sa ibang bansa na lalo nilang suriin kung ano yung mga dapat na magagawa nila para matulungan ang ating mga kababayan sa ibang bansa. Pero hindi po natin maiiwasan na magkaroon ng problema sa anumang bansa at kanino mang employer. Dahil yan po kahit na dito nangyayari yan sa ating bansa. May mga employer din na mananakit at nang-aabuso. Pero ang tamang solusyon, tamang proseso, tamang pamamaraan at hindi po dahil sa may problema ang ibang opisyal natin na sinasabi ang dami namin sakit ng ulo kasi nga maraming nagrereklamo at maraming nabibiktima dito. Tingnan naman natin ang ating trabaho. Bakit ba tayo binabayaran ng pamahalaan para lutasin ang problema at mga issues at mga suliranin ng ating mga kababayan na nasa ibang bansa? Kung hindi natin kayang tanggapin ang mag-ayos ng problema ng ating mga kababayan, wala tayong karapatan na tumanggap ng sahod at ng katungkulan sa ating pamahalaan. Kung sasabihin naman natin na dapat natin higpitan dahil nga sa sila ay nawawala ng pamilya, nasisira ang kanilang pamilya, ganon din po mga kababayan. Kung hahayaan natin silang manatili rito na walang trabaho, kalaunan, masisira din ang kanilang pamilya dahil wala silang pinansyal na kapasidad para mapaayos ang kanilang pamilya. So mga kababayan, dapat ba nating higpitan ang OFW deployment? Ang sagot, hindi po. Dapat pa nga nating luwagan, dapat pa nga nating pabilisin, ang dapat nating paigtingin ay tamang sistema ng pagpoproseso at pagtulong sa kanila pag sila'y nagkaroon ng problema sa ibang bayan. Huwag natin parusahan ng lahat dahil sa kakaunting problema. Kahit na mga sasakyan na sikat, kahit na mga sasakyan na kilala na, lagi may factory defect yan, hindi natin maiwasan. Hindi dahil natin sasabihin na porque may factory defect, dapat itigil na lahat ng produksyon ng Toyota kasi nga may factory defect. Hindi po yan ang tamang solusyon. Ang tamang solusyon, ayusin ang production system, ganun din sa atin. Ayusin ang processing system at ayusin ng mga embahada ang kanilang pagtulong sa ating mga kababayan at may tamang pakikipag-ugnayan sa mga pamahalaan ng ibang bansa. Yan po mga kababayan ang aking gustong iparating sa lahat na dapat tama ang ating pag-iisip, huwag natin pakitirin, lalo natin palawakin, at wag tayong maging tamad
Lagi tayong maging masipag at maparaan sa paghahanap ng tamang solusyon na maglulutas ng ating problema, hindi lalong palalakihin ang ating problema. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.